Hi guys! Good morning! Wala lang. Gusto ko lang mag-chika-chika while I put my makeup on. It's Saturday morning here sa Montreal. Oops. And by the way, my first product that I'm gonna be using after I wash my face, get ready and everything, it's called CeraVe. It's a micellar water and I use it as a cleanser. So, punta sana kami ng IKEA today. Tapos, grabe, it's so cold. It's like minus 30. Well, yung temperature is like minus 22. But because mayroong wind chill and everything, abot siya ng minus 30. So, feeling ko masisira yung sasakyan kapag pumunta pa kami ng IKEA. So, next, yung pinakita ko last time, yung Vichy na another type of cleanser. Pero this one is like a milk cleanser. And it's non-rinse. Gusto ko siya kasi water-based. Grabe guys, oh. Acne marks. I had like a really big acne problem in 2016. Nagpalit ako ng trabaho from the pharmacy. Tapos nag-move ako sa office. And then, yun na. Nag-start. Hindi ko alam ko sa stress or like meron something sa office. Hindi ko alam kung alikabok or what. Pero grabe talaga yung acne ko. As in, dito sa part na niyo, meron pa din marks. Tapos ngayon, kasi hormonal. Malapit na ako magka-period, kaya wala, lumalabas na naman dito din. See, I still have my acne marks, pero okay lang, it's part of life. I'm just happy. Actually, this year lang siya nag-start na mawala. So, 2016, noong August nag-start, hanggang 2017, the whole 2017. Tapos, nung 2018 lang, wait, ano na ba ngayon? Ay, oo nga pala, 2019 na. Nung 2018 lang nawala ng medyo konti. Nung mga March kasi lumipat na ako sa bahay. So now, same company pa din yung pinagtatrabahuhan ko. Pero sa bahay na lang ako nag-opisina. Hindi na ako pupunta sa office. Minsan na lang. Kaya feeling ko, siguro may something talaga sa hangin sa opisina. Kaya ako nagka-acne. Hindi ko alam. So, yun. Ayan. So, yung ginagamit ko din no, pang third. Yung ito. Olay Regenerist Whip. Maganda din siya for me. So far naman. Yung nabili ko yung my scent, pero may bago na sila ngayon na wala nang amoy. Yun siguro yung bibilihin ko next time. But this one, yeah, it's supposed to be used day and night. So it's supposed to be twice a day. But most of the time, I use it during nighttime. Pero pag ginamit ko siya during daytime, maganda siya sa skin if you put like mattifying foundation. Para na siya nagiging primer at the same time. So, yun. Today, I'm also gonna put sunblock kasi even if it's winter dito, grabe yung sikat ng araw. And especially pag winter, kapag may araw, kapag maliwanag yung araw, maliwanag ang araw. Paano ba? Kapag may araw, yun. Kapag may araw, namumula-mula ka dito. Nakaka-sunburn din siya. Usually, yung ginagamit ko na sunblock, yung La Roche-Posay na brand kasi ano siya, SPF 60. Pero sabi naman ng iba, wala ding halaga yung SPF. Kasi depende din sa kung gaano mo siya kailangang ilagay. So for example, even if it's SPF 60, pero yung duration niya naman ay let's say 20 minutes lang, and then you have to reapply again. Parang useless lang din kasi, di ba, if you put makeup on after, di mo naman pwedeng patungan ulit ng sunblock yung makeup mo. So depende din daw talaga sa duration kung gaano katagal magsistay yung sunblock sa face mo. So, let's see. Ito, yung meron kami today is yung Garnier na brand, Umbrella, SPF 50, Ultralight Advanced. This water resistant. And see, this one, it can last up to 80 minutes. So, that's like an hour and 20 minutes. So, medyo okay din siya. So, yun. Lagay natin siya. Gusto ko yung La Roche-Posay na brand kasi nung simula nang pumunta ako dito sa Canada or sa Montreal, before talaga every season umaandar yung eczema ko. Tapos, yung nakatulong lang talaga sa akin is yung La Roche-Posay na brand. Kaya gusto ko yung parang mga products nila kasi effective talaga. So, aside from sunblock, ginagamit ko din yung Lipicar Balm nila na for eczema, na parang lotion pero napaka-thick. So, it's more of a balm than a lotion. Kaya, yun. Gusto ko na lahat ng
mga products nila. At saka nung 2014, 2013, nagkaroon ako ng infection sa face. Parang I got it from someone. I don't know. Basta naligo ako sa swimming pool. Tapos the day after, parang nagka-pimple ako. Kala ko pimple lang or reaction to something. Pero after nun, talagang a few days after, as in nangitim siya. Tapos nag-break yung skin ko. Ito, meron pa din akong peklat. Pero yung naka-help sa akin, La Roche-Posay pa rin. Kasi meron silang parang lotion din. Pero para sa mga peklat. So, nag-lighten. Parang kakulay na siya ng skin ko. Hindi siya yung parang masyadong halata kapag titignan mo. So, kaya I like La Roche-Posay. Yan. So, now, maglalagay na ako ng primer. And yung gagamitin ko, yung pinakita ko din last time, yung sample na nakuha ko sa Sephora. Too Faced Hangover Replenishing Face Primer. Ang bango niya kasi mayroon siya, coconut scent. Yung skin ko is combination. Pero, combination siya. Dry ako dito. Dry. Pero sa T-zone, oily. So, if you're wondering bakit ang daming nilalagay ni Fudge sa face niya, ang daming nilalagay ni Fudge sa face niya. Kasi, na-learn ko na yung foundation is very drying on the skin. Kaya, dapat talagang you have to make sure na moisturized yung skin mo way beforehand. And it's also important to use primer. Dati hindi ako nag-primer. Sinasabi ko dati, why do you need primer? Parang extra gastos lang naman yan. Pero, yung primer is really important kasi makikita mo talaga yung difference ng with or without primer. When you put foundation on, mas tumatagal yung foundation mo at mas nagiging nice yung finish niya when you use primer. So, for today, yung foundation na gagamitin ko is yung isa sa mga paborito ko. Well, dalawa lang naman yung paborito ko eh. Yung isa yung ginamit ko sa last video. And then, now, I'm gonna use the Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. So, this one is mattifying. Pero, may na-learn ako sa isang YouTube channel. The channel's name is, I think, Live, Laugh, Lucy, L-U-C-I. Kasi meron akong dry oil. It's called Nux dry oil. And I use this usually after showering or I use it for my hair also kasi multi-purpose oil siya. Pero na-learn ko sa channel ni Lucy na pwede mo siyang i-mix sa mga mattifying foundations mo so that parang nababalanse siya. Hindi siya masyado yung parang mattified yung face mo. Kumbaga, meron pa ding glow. So, I've never tried it. That's why I wanna try it now. And, yun. Nung kinasal ako last year, I just did my own makeup. At ito yung ginamit ko here. Masyadong mainit, masyadong humid. Talagang feeling mo matutunaw yung makeup mo. But this one talaga lasted the whole day. I did my makeup as of, I think, I did my makeup as of like mga 9 a.m. or 10 a.m. And then our wedding was at 2 p.m. sa beach. Tapos hanggang nag-dinner pa kami and everything. Tapos may mga photoshoots pa in between. Talagang walang retouch. Kaya I really, really like this product. I hope never nila to i-discontinue kasi napakaganda at napaka-effective niya. So yun, maglalagay ako. Wait, paano ko ba ito i-mix? Wait, lalagay ko na lang dito sa back ng palm. Sa likod. Yan. Just a little bit. Wait. Yan. And yung shade ko pala, nagpatulong ako sa Sephora when I bought this. Actually, hindi ko to binili agad. Nagpatulong muna ako sa Sephora and then they gave me a really tiny sample. And then, since nag-match sa face ko, bumalik ako and I bought it. So, my shade is 4W Brown. Sapatos yun eh. 4W1 Honey Bronze. Yeah. And then, mix natin konti yung oil. So, mga isang patak lang. Hindi ko alam kung kita niyo. Oops. Patak. Ano ba yan? Yan. Yan. So, mix mo lang siya. Tingnan natin kung mag-work. Kasi I think yung Estee Lauder is, I think this is silicone-based. So, syempre, you cannot mix the oil naman with water-based products, right? So, silicone and then oil. Baka mag-match. So, we'll see. I rarely use sponge for foundation. I really like using my brush, my stippling brush. Dip mo na siya.
True, medyo, para makita mo dito, yung parang glowy siya konti. And then, now, we're gonna use concealer. Some people like to conceal before. For me, I use it after kasi parang pang-highlight ko na din siya at the same time. So, I just use my Maybelline Age Rewind na concealer in the shade Neutralizer 20 and N07. If you wanna use it for your highlight, dapat syempre lighter naman yung sa skin tone mo. Kasi pang-highlight nga, diba? Tapos, ang na-learn ko kay Wayne Goss, huwag masyadong madami. Kasi yung iba talaga nagta-triangle, ganun. Ganun ako dati. Pero ngayon, hindi na. Yan. Konti-konti lang. Kasi pag i-blend mo naman, magsaspread naman siya doon eh. So, yan. And then, we'll just have to blend it up. So, isa-set na natin yung face natin. I'm gonna use my Laura Mercier setting powder. Yung translucent setting powder. Very, very light lang. Kasi it's so easy to overdo the powder. Next time nga kung bibili ako nito, yung if merong mas maliit nito, yung maliit yung bibilihin ko. Kasi tagal maubos. Kasi konti lang naman nilagay. Hindi ka naman ako nagme-makeup all the time. Kasi nga, diba, sa bahay lang ako nag-work. Tsaka wala namang events all the time. Yan. So, bibake natin siya for like 5 minutes. So, yung gagamitin ko sa eyebrows, yung ginamit ko din dati sa dating video ko, yung Etude House na drawing eyebrow. So, malapit na maubos ba siya? Ang tagal. So, done na with the brows. Tapos, now, pwede na nating brush off yung excess powder. Wala pa ako yung malaking brush na pang powder. Bibili ako nun. And guys, alam niyo ba, hindi nyo, ewan ko lang for me, hindi nyo kailangan bumili ng mga mamahalin na mga brushes. Basta makakita lang kayo ng magandang brush na mag-work for you. Like this one. Yung set na binili ko, bamboo brushes siya. Binili ko siya online sa eBay. As in talagang parang $7. So, magkano ba yun? Pero 20 plus brushes siya. Hindi ko nga alam anong gamit ng iba eh. 20 plus brushes for like $7. So, magkano yun in peso? Canadian. Mga 280 pesos. Tapos, 20 plus brushes na. Kaysa naman yung mga libo-libong brushes. Hindi ko kayang bilhin. Mahal. Tsaka nag-work naman siya for me. So, feeling ko, sometimes naman wala sa presyo. Parang, may mga products na kailangan mo mag-splurge. Pero may mga products feeling ko na okay lang tipidin. As long as mag-work siya for you. Pero syempre, kung gusto mo naman ng mamahalin, kung caring mo naman, at kung gusto mo talaga, why not, diba? Yan. So, contour. I have my contouring brush. Binili ko din to online. Napakamura lang nito. Parang $1.50. So, magkano yun? Parang mga 50-60 pesos. This one. Mura na yun dito kumpara sa kung bibili ako. Halimbawa, like, bibili ako sa Sephora, mga ganun. Mahal kayo. So, yung contouring palette ko, yung Smashbox na contour palette in the shade medium. So, highlight, bronzer, tapos contour. Yeah. So, yan. So, contour, yung mga areas na gusto mo siyang itago, kumbaga. So, now, although merong bronzer na dito, may isa pa akong bronzer na gusto ko eh. From ano lang din siya. Drugstore lang din na bronzer. Yung Rimmel na brand. Rimmel Natural Bronzer Waterproof Bronzing Powder. Hindi ko lang po may shade. Meron. Shade 021 Sunlight. Sabi nila, parang number 3 daganan. Oh, diba?
May ganon. Ay, gigi. And blush. Yung blush ko, ang tagal na ito. Yung Master Contour by Face Studio, Maybelline. Light to medium, number 10. So, ginagamit ko yung sa gitna. So, I learned this tip na naman from Wayne Goss. Yeah, from Wayne Goss. Mali pala yung ginagawa natin na nagsismile tayo. Tapos dito nilalagay. Kasi ito yung parang apples of the cheeks. Kasi after you smile, it goes down, diba? Parang, yan, taas siya. And then, when you relax your face, it goes down. So, kumbaga, parang yung blush mo ay nagiging nandito na. So, sabi niya, you really have to feel kung nasaan yung bone. So, here. And then, you put your blush there. Instead of smiling and then putting here. And, ganyan siya. Pataas. So, yung yung lipstick na gagamitin ko ngayon is a drugstore product din. It's by CoverGirl. It's the collaboration between Katy Perry and CoverGirl. It's called Katy Cat Matte. Matte siya, pero hindi siya yung drying na matte. Kaya gustong-gusto ko siya. In the shade KP10. Parang lips mo lang. Kaya gustong-gusto ko siya. Mascara na lang. Hindi na nga ako naglagay ng eyeshadow. Yung mascara ko ay Maybelline New York Lash Sensational. And that's it. Oh wait, last step. If you want, you can spray na agad with your setting spray. But me, I learned this from Wayne Goss that you could actually to set your makeup. Yung ginawa ko din sa dati kong video. Kuha ka lang ng pressed powder. So, yung gagamitin ko yung Fit Me Shade 310 Beige, Sun Beige. Matte and Pearlescent powder. So, kuha lang ako ng aking brush. And then, ng very, very light. Then, we're done. Spray lang. So, yung aking setting spray ay by Urban Decay All Nighter. So, yun na guys. Tapos na yung makeup natin. At nag-set na din siya. And feeling ko, ang ganda talaga nung tip na imimix mo yung oil sa mattifying foundation mo. Kasi feeling ko magsistay pa rin yung makeup ko the whole day. Pero may konting glow. May ganon. Yan. Tapos, sana nag-enjoy kayo sa panonood and kung meron kayong mga requests or meron kayong mga tanong or whatsoever, yun, ilagay nyo lang sa comment section. Sana magkita tayo ulit next time and I hope you like this video. Bye!